Aabot sa 677 loose firearms ang nakumpiska ng Pampanga Provincial Police Office simula Enero hanggang ika-17 ng Nobyembre ngayong taon. Kabilang sa mga hindi lisensyadong armas na recover ng kapulisan, sa kanilang offline katok ay ang 7 M16 rifles, 72 shotgun at iba pang mga baril. Sa ilalim ng offline katok program ng PNP, pinupuntahan sa bahay ang mga civilian gun owners na hindi na nagre-renew ng rehistro at lisensya ng kanilang mga armas. Samantala, higit 200 baril din na na-recover ng Pampanga PPO sa iba't ibang police operations na ikinasa sa kaparehong panahon. 213 katao naman ang naaresto dahil sa pag-iingat ng illegal na baril. This is a very significant accomplishment of Pampanga Police Provincial Office. Isa sa mga pinaka-importanteng gawain natin, activity in light of the coming national and local elections is the disbandment of potential armed groups and guns for hire. Sa pagbisita ni Bakay sa tanggapan ng Pampanga PPO, ay pinarangalan din niya mga natatanging polis mula sa iba't ibang municipal police station sa Pampanga para sa kanilang natatanging serbisyo. Pinaalahanan din niya mga kapulisan na manatiling disiplinado. Nagbabala naman siya sa mga tiwaling polis sa Central Luzon na sisiguraduhin niyang matatanggal ang mga ito sa serbisyo. Nakikiusap naman ako sa inyo. Sa lahat ng mga kasama natin, nandito man o wala, parating nyo sa kanila. Disiplina, mga kasama. I will not think twice in dismissing anyone who will not follow the rules, the basic rules. As public servants, we owe this to the people we serve. Ito na lang ating may susukli sa taong bayan, ang malinis na serbisyo. Kasama si Mario Lozano, JM De Jesus, CLTV News.